Okay, so what's up mga ka-serb? So narito naman tayo para sa isang panibagong tutorial na kung saan gagamit ako ng operators ulit. But this time, i-combine ko sila with conditional statements and kung paano gamitin ang mga operators na yon. So ang operators na ituturo ko ngayon is rational statements with combination of conditional statements. So ang mga rational statements ay less than or equals, greater than or equals, equals, and less than, greater than, and not equal. So ang gagawin ko ngayon is ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang mga rational rational operators. And isasabay ko na sila with conditional statements. So magkakaroon naman po ako ng separate tutorial about conditional statements. But for now, kailangan kong gamitin ang conditional statements upang mas ma-explain ko na maayos ang rational operators. So let's start with declarations. For example, magde-declare po ako ng dalawang value na fixed po ang for example, magde-declare po ako ng dalawang variables with fixed values. Let's say int num is equals to 5 and int num2 is equals to 6. Ngayon, gagamit po ako ngayon ng ating conditional statement, which is if num1 is less than or equal to num2. At magkakaroon po ako ng true value. System.out print ln. Nalagay ko po dito is the statement is true. Kung hindi naman, gamit ako ng else. System.out print ln. The statement is false. Let's run the program and let's see what happens. So, mapapansin nyo lumabas ang the statement is true. So, dumako na tayo ngayon sa rational operators. Mapapansin nyo, meron tayo ditong less than or equal, which states that ito yung magiging rational operator mo for this conditional statement. Since ang num1 natin is na-declare sa taas at meron siyang value na 5 at ang num2 natin ay may value na 6, magkakaroon ng pagpapasa ng data mula dito. Ang 5 ay pupunta dito at ang 6 ay dito. Since 5 ay less than or equal sa 6, magkakaroon tayo ng true value which corresponds to the conditional statement. At dahil mas maliit nga ang 5 sa 6, magpiprint itong the statement is true. Kung sakaling ang num1 na first value mo ay mas malaki, which is 7 and 6, once na niran ko yung program, the statement is false. So, ano ibig sabihin ng rational operators? Sa rational operators, pwede mong kontrolin ang iyong conditional statement. Depende sa kung ano yung kinakailangan ng statement mo. Effective ang rational operators sa conditional statement, which is the if function. So, magkaroon tayo ng iba pang rational operators such as greater than or equal. Pag naran ko yan, the statement is true. Kapag gumamit naman ako ng equals means equal to, dapat ang laman ng num1 at num2 ay okay. If I run this, the statement is false. Pag gumamit naman po ako ng greater than lang at niran ko yung program, the statement is true. Pwede kang mag-combine ng equals with greater than or less than with equals. If it's less than, syempre, alam na natin na magiging sagot. The statement is false. Kung gumamit naman po ako ng not equals, ibig sabihin, not ay siya na po yung nagre-reverse o siya yung nagsasabi. If it's not equal, it means that num1 is not literally equal to num2. Therefore, if we run this program, then lalabas yung statement is true. So, subukan natin ngayon pagsama-samahin ang iba't ibang uri ng rational operators sa isang if function. Tingnan nyo at obserbahan nyo kung paano ko gagawin ang mga conditional statements na to with different rational operators.
So, gagawin ko ngayon is gagamit ako ng less than sa part na to. Gagamit naman ako dito ng equals. Ito naman, gagamit ako ng greater than. And sa isang part naman ito, gagamit naman ako ng less than. And dito naman sa part na to, gagamit ako ng not equal. Okay. At gagamit ako ng else statement na magsasabi na no rational operators. Okay. So, papalitan natin ang lahat ng statements na to depende sa kung ano rational statement ang ginamit ko sa kanila. Rational operators na ginamit ko sa kanila. Let's say, the rational operator used is greater than or equal. I'm going to copy everything. This one is less than or equal. This one is equal. This one is greater than, less than, not equal. So, subukan na natin i-run yung program. At ang unang lumabas is the rational operator used is greater than or equal. Since ang num1 ay mas malaki sa num2. In case na pareha sila ng content, the rational operator used is greater than or equal. Bakit hindi lumabas ang equals? Simple lang ang sagot. Dahil ang paggamit ng conditional statements ay by line. Since ang unang condition is natupad, the rest will not be assessed. Therefore, lalabas yung greater than or equal. Ngayon, let's try naman na medyo mas maliit itong isa. We run the program, lalabas is the rational operator is greater than or equal. Since mapapansin mo po that num1 is dapat mas malaki sa num2. While how about num1 naman ang mas maliit? If we run the program, the rational operator is less than or equal. Apparently, the greater than or equal or less than or equal is same as greater than or less than sa else if natin dito. Nauna lang silang basahin kasi natutupad na kagad ang condition. And of course, since lagi natutupad ang greater than or equal, hindi na natin kailangan gamitin si not equal. But the purpose of this example is to demonstrate that you can use different rational operators as much as you want as long as kailangan mo siya sa prescribed results na hinahanap mo. So I hope natutunan kayo ngayon sa lesson natin about rational operators and with conditional statements. Magkakaroon ako ng separate video about conditional statements at paano siya gamitin. So again, like mo lang tong video and subscribe ka na sa aking channel para sa mas marami pang updates and tutorials about Java language. See you soon!